Hello guys! Welcome back to my vlog. So ang pag-uusapan natin ngayon, nakita nyo naman sa title natin, yung mga dapat natin kainin, yung mga suffer foods na dapat natin kainin para mabuntis tayo agad. Naalala nyo ba guys or napanood nyo yung video ko na kung ano yung mga dapat nating hanapin na content ng vitamins na dapat nating i-take? Kung hindi nyo pa napanood, guys, ito yung mga major, major na components ng mga vitamins na dapat natin i-take. Of course, number one na dyan, yung folic acid o kaya iron, yung zinc para mabus yung mga egg natin, yung selenium, yung mga omega-3 and DHA, yung vitamin D and vitamin E. So, makikita rin natin or makukuha din natin yung mga nutrients na to sa mga food na dapat natin kainin. So, eto, na natin yung mga food na to para umpisahan na natin kainin, i-add natin sa diet natin para mabuntis na tayo. Kasi ang mga food na to guys, ay the same lang din ng content sa mga dapat nating hanapin sa mga content na mga vitamins na dapat nating i-take. So, why not? Di ba? Natural na to kasi makukuha natin sa mga food na kinakain natin. Okay, number one is egg yolk. So, alam natin ang egg ay uh, masustansya talaga at rich in protein. So, yung egg yolk niya, yung yellow niya guys, rich po yan ng iron o kaya folic acid. And then, mataas din yung calcium niya, yung vitamin B6 at folate. So, yun din yung mga kailangan din natin ng nutrients na hanapin sa mga vitamins, diba? So, andito na lahat and meron din siyang vitamin B6. B12 and folate and mataas din yung zinc content niya at meron din siyang omega 3 and DHA. Tapos may mga nabibili ng egg ngayon na 'di ba may nakalagay na with omega 3 DHA ganun. Meron na dito eh. Natikman ko na rin medyo may uh, mabango siyang amoy na parang vanilla effect na amoy siya. 'Yon, na uh, may nakalagay guys or may nakasulat na rin doon guys sa pack niya na with omega 3 and DHA. 'Yon pa pwede nyo ring hanapin yung mga yun guys at least madagdagan pa yung sustansya ng mga kinakain natin next is banana so alam natin ang banana napaka rich siya ng potassium and mataas yung vitamin B6 content niya o kaya folic acids and i-improve niya yung mga fertility hormones natin lalong lalo yung mga egg quality natin for both men and women Okay, next is yung mga beans. Alam natin yung mga beans, rich sila ng mga protein So, kailangan din natin yung mga proteins sa yan. And mataas yung iron content niya at papataasin din niya yung libido natin mga kababaihan. And responsible din siya na gawing healthy or pagandahin yung mga egg quality natin mga kababaihan. So, pwede din natin uh, iluto to ng mga merienda, ba? Diba? Hindi lang ulam, kung para makakain tayo ng mga beans. Okay, next yung mga group of complex carbohydrates. Pagkat maaari, iwas-iwasan muna natin yung madaming rice kasi ang rice ay Fully carb yan at uh, mabilis tayong tumaba dahil mako-convert yan na carbohydrate ng insulin. So dapat, nabanggit ko na rin sa mga uh, previous videos ko, dapat iwasan natin yung mga rich in insulin kasi yun yung naglilid sa atin ang mga hormonal imbalance lalong lalo sa mga PCOS. Mataas yung blood sugar nila. So, yung mga complex carbohydrates na to, gaya ng mga yan, yung mga potatoes, yung mga pasta, ganun, yung mga legumes, and yun yung mga complex carbohydrates, uh, is slowly lang yung uh, pag-increase ng insulin natin sa katawan sa mga group ng carbohydrates na to. Para at least, hindi tataas yung blood sugar natin. Kasi kailangan din natin to guys, para sa ovulation natin. Tutulungan niya yung katawan natin na mag-ovulate. Okay, next is green leafy vegetables. Okay, lagi-lagi yan, guys. Kahit ano naman na dapat nating i-improve sa katawan natin ay meron at meron pa rin itong green leafy vegetables or mga fruits. Kasi itong mga fruits, guys, rich sila ng iron. Napakataas ng content nila ng iron, ng folate, yung vitamin E. Vitamin B, i-increase din nila yung chance natin na mag-ovulate and i-increase din niya yung mga libido natin, mga kababaihan. Isa pa yung mga green leafy vegetables, it regulates din yung ovulation natin. Matutulungan tayong mag-ovulate. Okay, next is yung mga berries. So lahat ng mga berries, strawberries, blueberries, lahat yung mga raspberry. Napakabisa ng mga berries na antioxidants at ipoprotect niya yung egg natin. Ipoprotect na ng damage at anti-aging din, di ba? Antioxidant. And, uh, lilinisin din niya yung matres natin at i-maintain niya yung normal thickness ng endometrium natin, ng matres natin. Kasi, meron akong endometriosis, guys. Uh, advice din ng Russian doctor ko noon na mag-take ako or uminom ako ng raspberry green leaf tea. Kasi, uh, yun nga nakakatulong sa pag ng normal thickness ng lining ng matres natin at lilinisin niya yung matres natin kasi yung endometriosis kasi more on infection sa matres eh. Kaya yun, umin guys, uminom din ako ng dried leaves ng raspberry. So, yun, meron naman mga raspberry dito. So, ayun, at meron din naman silang binebenta ng mga dahon ng raspberry. Tapos yun, binilad ko na lang sa araw and then yun yung iniinom ko parang tea ko. And, uh, ang ginagawa ko doon, papakuluan ko na pag umaga. And then, malaking bottle na tumbler ko. E, eh, yun yung dinadala ko sa hospital. At, uh, yun yung ininumin ko maghapon. Alternate yun, eh. Tapos, kinabukasan naman, yung detox uh, bottle ko naman. Yung mga fruits naman, yung mga andun. Okay, next time, tuturuan ko kayo, guys, kung paano gagawin yung detox uh, drinks. Kasi, ginagawa ko talaga yun. Kasi, maganda naman, at portable naman. Bili lang kayo ng bottle to. Tapos, ayun, uh, gagawin nyo, uh, maglalagay ka ng mga fruits. Tapos, yung mga fruits na yun, uh, dapat yung may sense din na dapat depende sa cases nyo, di ba? Kung endometriosis kayo or PCOS kayo, yun yung mga ilalagay yung mga fruits sa detox bottle nyo. And, yun yung yung re refillan nyo maghapon. At yun yung iinumin nyo maghapon, di ba? For double lang naman. So, kung nasa work kayo, re-refill-refillan re nyo lang ng tubig, di ba? So, yun, tuturuan ko kayo next time yun uminom din ako ng dried leaves ng raspberry kasi yun nga sa paglinis ng mattress Okay, next is yung mga potatoes. Itong mga potatoes, guys, ay rich sila ng na special na group ng vitamin C na nagtutulong sa lusial phase natin. Halimbawa, kung hindi masyadong nag-release yung ovary natin ng progesterone, tinutulungan ng mga content ng mga potatoes na to yung ovaries natin para mag-release ng more progesterone. So, nabanggit ko sa mga previous videos ko, lagi-lagian na dapat i-maintain natin yung progesterone progesterone, progesterone, progesterone avoid natin yung mga estrogenic food dapat pataasin natin yung progesterone natin kasi yan nga yung pregnancy hormones dapat mataas yung progesterone natin at para mabuntis tayo agad next ay yung pumpkin seeds so eto napaka rich din ng iron at uh, high source din siya ng zinc so ayun nga pangunahing kailangan talaga natin sa pagbubuntis yung mga iron, yung mga folate at sing para sa equality quality natin. So, pwede rin kayong bumili. Diba may mga nabibili sa mga groceries na mga pumpkin seeds or yung mga dried nuts. Next ay yung mga olive oil or coconut oil. Kasi uh, ang mga to guys, good for inflammation. May iwasan natin yung mga inflammation sa matres natin, sa ovaries natin, yung mga infections. na yan, May iwasan natin ang mga yan. So, ang gagawin natin guys ay Hangga't maaari, olive oil or coconut oil ang gagamitin natin sa pagluto kasi ang bango kaya guys. Kasi tandaan ko yung lola ko sa probinsya, nagluluto talaga siya or gumagawa talaga siya ng natural na coconut oil kasi madami kaming mga buko sa bakuran namin. And then 'yun yung pinampriprito na ng mga kamote, ng mga saging. Ang bango talaga guys. And and then pag nagsasangag din siya ng kanin, 'yun din yung ginagamit na ang bango talaga. So hangga't maaari guys, we will use natural oils gaya nitong mga olive oil or coconut oil kasi nakakatulong to sa fertility hormones natin at ma-avoid din natin yung mga infections sa mga mattress natin at sa ovary natin Okay, next is shellfish. So, napaka-rich ng shellfish ng vitamin B12 o kaya folate. And, i-increase din niya yung quality ng egg ng both men and women. And then, pwede rin natin i-add ang oyster. So, ang oyster, guys, ay napaka-rich siya ng zinc and omega-3 and DHA na makakatulong din sa pag-produce or production ng egg natin at semen din ng mga kalalakihan. Hindi lang vitamin B12, zinc, meron din siyang content ng selenium. So, ayun nga, nabanggit ko sa mga nutrients na dapat nating hanapin sa mga vitamins na iti-take natin. Number one yan, folate, and vitamin B, and selenium, and zinc. So, napaka-rich na talaga ng apat na yon itong oyster o kaya yung mga shellfish. And meron din silang mga omega-3 and DHA. And then, next is walnut So, yung mga nuts or dried nuts, kasama na rin dyan yung mga pumpkin seeds na nabanggit ko kanina, rich sila ng mga iron. And uh, pagbuntis na rin tayo, pwede rin tayong i-continue na kumain ng ganito. Kasi, maganda nga sa development din ng uh, baby, sa brain ng baby, para sa gandang development ng embryo, o kaya yung uh, fetus sa womb natin. Ang walnuts ay rich siya ng omega-3 and omega-6 and fatty acids and rich din siya ng zinc. So yun lang guys, at go, mamalengke na tayo, maggrocery na tayo at i-add natin ang mga to sa mga diet natin kasi makakatulong ang mga pagkain na to sa fertility natin para ma-boost yung mga egg natin, ma yung mga fertility hormones natin para mabilis tayong mabuntis and claim it na this is your year, 2021 is your year para magka-baby. Please subscribe to my channel and click the bell button, click all para ma-update kayo every time na meron akong bago uploads. You can chat me also to my FB page. Please follow and like my FB page. Ready to preggy. And don't forget to subscribe also to my second channel. Ito siya, Shelly Per Vlog. And please, panoorin nyo rin yung mga videos ko na mga vlogs ko doon. Mga daily vlogs ko. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. God bless!